Ulit atong lata kay nahulog. Boss, tarong pumatang kainom ko niya, boss. Nga nga nung naingani naman eh. Gihimo naman ko yung target site. Maluoy mo, boss. Ingawan raman niya tuahan eh. Wala tay exhibition. Mingaw kaya to ang panag-inom. It's just a matter of fun, bro. You know that. Boss, maluoy mo, boss. Maluoy mo na ako, boss. Ipiyong ray mong mga mata. O paabota akong bala na muabot diha. Kinuha ko. Ikaw na po. Punita, kaya ako may nakahulog. Maluoy mo, boss. Pamilyado kong tao. Basig sumipyat mo ba? Ayaw ka balaka. Mas magka-hunter ko kung makainom. Sige. Sumipyat. Ug sumipyat, hindi ka nasisikatan ng moon. Hoy! Katawa! Hoy! Katawa! Makura tong lata kay kasabot man ta. Kung hindi ka makaigo, mo pabakod sa lata. Sige. Hoy! Tarungag butang, dili na po sa bunay butang. Sakto na, boss. Sumurunin na mo! Napalibutan na mo na mo mo! Unsa? Napalibutan namin ni Mume! Oh! Napalibutan na mo na mo mo! Mauta po ng iyong mga baril dito sa ganaon! Dahil napalibutan na mo na mo mo! Nandito na ang mga air forces! Army! Sundalo, kapgo, at mayroon pang kasamang tanong! Pagbilang ko ng tulo, itapon nyo na ang baril dito sa ganahan at itaas ang inyong mga kamot. 1, 2, 3. Bumuwas ka daw. Sabing huwag yung ibuka inyong mata. Bungkag bagol-bagol ninyo mo. Wala pera kung ibuka mong mata. Ay bukas di. Ay bukas.
Huwag mong idilat inyong mga buka mata. Sa ganaan, dahil tumataas ang kamay nyo. Yawa, buko. Takot. Wisit na ubo. What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout na rin sa YouTube. So shoutout ni DJ Yan Remix. Shoutout ni Chito Dila. Shoutout ni Carl Ballesteros. Jimmer Sandal No Direction TV. Shoutout Claire Asma. Len Moko from Bohol. Shoutout Jubiniske TV. Shoutout ni Mark Galban. Shoutout sa mga Suliano family sa Juan Speed Shop, Toyson Subdivision, Masbate City. Shoutout ni Bisaya Onliner. Shoutout ni Kringski Kwaknit. Shoutout Davao Mega World Vision. Shoutout Auntie Nonoy Lusande. Og mo rin itoran guys, ug salamat sa inyong suporta ug kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos namo diri sa YouTube. So, follow sad mo sa mga Facebook account ug TikTok account namo. Then dire taman. Salamat sa pagguman. #Mamarang. Tako? Nalimot ako. #Mamarang. Sige your TV, your greatest weapon against stress. Peace out.